Ayan o. So, we're checking the bike ngayong umaga after acquiring it kahapon. So, almost test drive din natin siya kahapon. Ang napansin natin sa video and then dun sa mismong performance niya is yung may nakalog sa front part ng motor. Hindi ko siya nakikita na malapit sa sa makina. Hindi ko alam kung sa makina or so whatsoever. Pero what I noticed today is this one. Alam ko dito bande. So I check this bar. Yan o. And yun napansin ko. Walang bolt. Hindi ko alam kung nalaglag or loose siya talaga or talagang nakalimutan. Yan, yung bolt na yan. Kasi sa kabila meron. So, oh. Yan o, meron. So let's check kung makahanap tayo ng bolt na ganyan. Half throttle. Half throttle mo lang, half. Sige, ito ba? Babari mo kasi. Binibidyo ko kasi. Okay na, okay na.